Balikan nga uli natin dahil ito po ay um or pinatawag na po ang pamunuan ng It Show Time uh, ng MTRCB. Alam niyo naman po kung sino ang namumuno doon, anak po 'yon ng isa sa mga host na kalaban or ng programa na kalaban syempre ng It Show Time. Siguro po ay kilala niyo naman. Pero kung babalikan natin itong uh, sitwasyong ito, sila po dito ay kumakain ng icing. Okay, gamit syempre ang fingers. At kung paano tayo kumain ng icing, siguro naman tama yung ginawa nila. Licking. Sige nga, paano ba kayo kumain ng, ng icing? Yung buong kamay nyo ang gagamitan? Ganun po ba? Ganun ba? Kukutsarahin ba ang icing? O kaya, baka itong mga nagmamalinis, karamihan dyan syempre ay pulangaw, baka naman po ang gamit nyo ay paa. Okay? Fingers dito sa paa ang gamit nyo. Kung kayo ay kumakain ng icing ng cake. Tama ba? <laughs> Kalokohan kasi ano, napakalaking issue talaga na ngayon. Kaya hindi rin natin pwedeng pabayaan na lang. Walang mali dito para sa akin. At sa tingin ko, ang nagbibigay ng malisya at kulay dito sa ginawang ito ni, ni Vice at ni Ayon ay mga adult. Sila yung naapektuhan. Sila yung lumihis yung imahinasyon sa totoong sitwasyon ng pagkain ng cake. Ano pang iniisip nyo dito? Sige nga, eh mga bata, pag ito yung nakita ng mga bata na kumakain ng, ng icing, itong dalawa, at kung nakikita nyo, enjoy na enjoy. Ito po ay signs na nag enjoy kayo sa pagkain ng icing, yung kanilang mga itsura, yung kanilang kilos, ninanamnam, ano po bang problema? Sa so, tingin niyo yung mga bata may mali to or sa mga bata may mali siya itong ginawang ito ni Vice at ni Ayon? Natural wala. Malaswa lang ito sa, mat sa mata ng mga taong madudumi ang pag-iisip katulad ni Rendon Labador at ng mga pulangaw. Ang tindi ah, ang galing magmalinis ngayon ng mga pulangaw. Pero yung kasinungalingan, yung panlalait, yung disinformation, yung paninira sa oposisyon katulad kay Atty. Leni Robredo ng kanilang mga iniidolo na nasa social media wala lang sa inyo yun. Okay sa inyo yun. Pero eto talaga, matinde. Baliktad na talaga ang pag-iisip na itong mga pulangaw. Ano ho? Pero yun nga, eto po ay nakarating na sa MTRCB. Alam niyo naman kung sino yung namumuno dyan. Anak po ng isa sa mga hosts or isa sa mga hosts na programa or ng programa na kalaban naman itong It's Showtime. Yun na yun, di ba? Anyway, totoo ba? sabi nung isa, oh, maganda tong kanyang komento dito. Sa isip kasi ng bata, pagsubo lang ng icing yan, ninanamnam, ini-enjoy. Yun naman yun eh. Ano bang inisip na itong <laughs> kakaiba? Di naman nila alam ang double meaning nun. Matatanda lang talaga ang may malalaswang isip. Eh di tanongin nyo yung mga bata kung ano ang nakita nila. O ba diba? Tanongin mo yung bata. Ano yun? Tuturuan mo? Ay, alam mo yung ginawa ni Ayon at device Hindi maganda yun dahil Uh, hindi ganyan ang pagsubo ng icing ng cake. Dapat kutsarahin nyo. Dapat kamay ang gamitin nyo. Ganon? <laughs> My God. Okay. Walang mali. Kasi isip bata segment. Yun naman yun eh. Isip bata yung segment na yun. Nakakagulat no? Nakarating sa MTRCB. Dahil nga po dito kay Rendon Labador siguro. Alam niya naman. Para relevant yan. At tinawag pang hayop. Mga hayop daw ang, ang katulad ni Vice Ganda at ni Ayon. Hayop? Eh ano po kayo, Mr. Rendon Labador, kung sila ay hayop? Matindi rin, ano? Sige, huwag niyo pong tigilan si Vice Ganda at si, si Ayon Perez at syempre ang It's Showtime. Huwag niyo pong tigilan. Alright? Dahil dito sa paraong or sa parang ito, nako, lalo lang magiging relevant. Lalo lang mamamayagpag ang show ni, ni Vice Ganda. Ulitin ko ha, wala po talagang mali dito. Sige kahit siguro yung mga foreigners at makita to, wala pa rin iisipin mali siya kahit yung mga matatanda na. Okay, sa atin lang naman kasi talaga eh. May, may ano na sila eh. Sa una pa lang, hindi na nila gusto si Vice Kenda. So meron silang nakita na pwedeng kuno ay posibleng ikasira ni Vice Kenda. Ganon, ba? Diba? Ganon katindi ang pagbabantay na mga palaangaw, na mga kababayan kuno natin na hate na hate ang ABS-CBN at, at ang It's Showtime. Sige lang, patuloy kayong magbantay. <laughs> Nagmumukha lang po kayong engot.